morning! Yes. Sa ating lahat at sa buong mundo! Buong Pilipinas, whole the world, we love you. Yes, ayan, may bago na naman kaming isi-share ni Yang sa inyo Yes. patungkol sa acupressure. Another surprises to learn more. Ayan, check na magugustuhan ninyo ito. Tumpak. Ano nga yung topic natin ngayon, Yang? Tungkol yan sa sipon, ubo at pananakit ng katawan at lalamunan. So that is what we call colds and influenza, coughs and sore throat. Yes. Ano bang mga areas na pipindutin mo mamaya? Ang pipindutin ko sa iyo ay hindi yung gitna mo lamang, kundi itong Lagi yung gitna, yun namang pagilid. ikaw naman kasi Ito. Ito yun. Oo. Mga dearest one. Yeah, okay. Okay. Tapos, So, before that, before pindot-pindot, oo. kunting Konting ano? explanation. Konting aray. Ayaw. Bigay. Yes. Oo. The symptoms. Ikaw magbasa nitong symptoms kasi kuan lang siya Oh, sige na. Yun na kasi, ano, medyo, ano, Possible parang mata ko. symptoms. Sige, pasensya na po next time. Sore Dalawa throat. So, yung dito po. Dalawa naman. Mag-hoarseness. Yes. Parang kabayo yung boses. Difficulty in swallowing. Mahirap maglunok. Mucus in the throat. Yung mga phlegma na watery discharge from the nose. Yung siging tulo-tulo sa gini. Sensation of black ears. Minsan bingi tayo, di ba Oo Enlarged naman. tonsils. Yung mga tonsillitis natin Swollen throat. Rashes around the throat. Swollen lymphatic glands. And the area of the throat. Patungkol yan dito sa loob ng mga ganit yan. Kaya pag may cough and A cold. need to clear the throat. Oo. So, ano ba dapat? Colds can be investigated by any of 200 viruses. Grabe pala ang damong virus na pwedeng papasok. Influenza naman, set in motion by any of the 3 other virus groups. Kung magkaroon ng grabing ganon, pumapasok naman tong lagnat. Mga pananakit ng katawan. Both are caught from contact with microscopic droplets of virus-laden mucus either in the air, sa mga hangin, surrounding someone with a malady, or by touching a recently contaminated, yung mga hikap-hikap ba ng mga mayroong kagaw ba, mga bacteria, virus, mga object. So, pirming washing the kamay Wash talaga. hands. Oh, yes. always. Must then incubate for 24 to 48 hours and are usually destroyed by the body immune system. Kaya, magkalagnat-lagnat, magkasakit-sakit, maraming aray. So, influenza symptoms are intensification of cold symptoms. So, ayan, magkakasama yan. Plus muscle aches, nako, flow na ito, and fever. And the same remedies are applicable to both rest, pahinga naman, with lots of liquid and little food only, allows the body to concentrate its defensive effort. So, mayroon tayong tinatawag na defense. Kumbaga sa boxing ba? Basta nag-rest ka, kumain ka lang ng konti, pero maraming liquids, juices, at Depensa kalamansi. na yun. Yeah, or tubig, no? Okay. Allows the body to concentrate its defensive efforts against the invading viruses. So, this is it. Pagtulungan natin, not only about that, pero may pipindutin tayo So, mag-umpisa na po tayo. So, yung mga areas na pipindutin mo para guminhawa yung tao may cups and first, colds. Cups and, ay, nako. Ano ba yung cups? Coughs and colds and influenza and sore throat aches. Nag-alcohol na siyang. Oh, yes. So, yung, So, unahin yung ano yan. right Right? hand. Right hand. This one? Left. Sorry. Okay. Sorry. Sininang na ano. So, this is it. As what we do every day, 5 counts, 8 counts, 5 pabalik. But, pag roll mo na buong na dapat Ano na yung naroll? Yung Oo. kamay mo nagro-roll? yung napipindot na lahat Okay. hindi kasali yung So, hindi dapat. ano na ang dapat na Pipindutin ito. Oo. Pwedeng balikon nyo twice.
Then, pahinga muna, ulitin mamayang tanghali. Okay. And then, sa gabi. Pag severe, grabe ang kuwan. So, ayan ang unang Pag hindi pipindutin. grabe, pwede lang. Okay. So, dito. Dito po. In between din eh. Dito po. Wow, sarap. Oh. Pakiramdam. Counts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ups. Then, babalik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes. Then, balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. yes. 4 times. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. kailangan mayroong konting pressure. Yung maramdaman mo Pindot. at sa mga ginagawa, Okay. pinagawan mo. So, ang sunod, Ang sunod ay dito tayo sa back portion. tatalikod si Madam. Oh, yung ating beautiful, Para makita yung kilong laman ng likod. yeah. Ikaw talaga ni, gusto mo talaga yung mabigat ha? Okay. Magaling kumain ng nilagang saging. Oh. Tsaka yung ginamos. So, dito sa batok na ito, medyo ganon, dito sa batok na ito, and the center of that, dito, mayroon ditong buto eh. Yan ang anuhin mo. Ha? Pwede na yan. Pagka ano niyan, tapos yung sunod. Oh. Ganon pa rin. 5 times dyan. Oh, ayan. 5 times pabalik, 8 counts in every. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ups. Okay. Then, babalik ka, ups. Babalik, ups. Oo. And so on, Tapos and yung so forth. sunod naman. Tapos, pindutin. ang sunod na pipindutin ay valid dalawa. Dalawa. Dito sa may dito. Dito po. Dito po. Ganon pa rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Okay. Tapos, mayroon pa ditong dalawa. 1, 2. Dito po. Yan. Dito po. Ana, ganyan. Then, down. So, Ganun pa rin. ganun pa rin po. 5 times pabalik, 8 counts. Oh yes. So, that is, no? We will should continue on the front side. Front. Ayaw mo. Balik sa front. Kaya nangaya, yan ang dyan ang mga blanks. Okay. Kera. So, Nagkatabingian. madali lang to. Okay. Mag-umpisa tayo sa truth. Okay. Hanggang dito sa may breast center. No. Here. Up to here. Yan. Here. Dito sa med Yeah, of yeah. the breast. Pero, mag-umpisa tayo. Ito, bibilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, this is it. Mag-umpisa tayo dito sa truth. Para yung swell. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. Dito, alalay lang ha. Next, dito tayo. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes, okay. Oh. Next, dito tayo. 1, 2, 3. Ikaw magbilang dyan ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Pagka 5 times balik, Oh. maski dandan lang. Oh, ganun pa rin. Yan. Tapos, After pababa there, naman. here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and so forth and so on. Ha? Ayan. Para Tapos, sa mga baguhan eh, so isabihin mo. para sa mga baguhan, Pa, yun na nga. lim- Kakount talaga tayo ng 5 times. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para dili maano yung pagkapag binibigyan mo ng pressure. Makapahinga at makapahinga makasirculate ano agad. natin. Oo. Mm-mm.
But Di walang naman problema iitin yung ano. kung balikan nila mamaya ulit. Oh, yes. Ayan. Ayan, dito yung last. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, Sige, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Tapos, dito tayo sa, pag mayroong, kasi dyan sa maikuan yan ha, with colds and sore throat. Yes. Oh. Dito naman, kapag may lagnat, no? Ito. Kapag may lagnat po, hi, hello, are you still there? We are Yes. still here. Please. O, dito. Mga lingkod ninyo, ito Ayan. po, dito palapit pa niya. Iganon mo na. Makita naman na. Oh, ayan. Dili, ipikuin mo na. Ayan. O, pikuin mo ganon. Sige. Nandito sa piko. Dito, mayroon ditong Ayan. buto. Sa loob nini. Ayan po. Ayan ha. So, that's it. Pwedeng ere, pwedeng ito. Basta pindutin 5 beses. Ganon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 para sa mga Okay. baguhan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, galing. Yay! So, ayun na yung last na portion. Yeah. Na ano. Mhm. Okay. Ayan po, mga friends. Kamag-anak, Yes. kapatid, mga kapatiran, mga kabarkads, kapuso, kapamilya. Oh my! Pilipinas! Whole world. Yes. Because we love you. Ayan. Sana po yung na-share namin na ninyo sa inyo ngayon Yeah. about acupressure, yung mga party na pipindutin para sa cough and colds. Yeah. At lagnat. Mhm. Napaka-importante po yun. Yes. At napakasarap ng pakiramdam. At, before anything else, kapag gumrabi yung mga pakiramdam, because Masama. ito is a great help. Yeah. Pwede kayong pumunta sa mga doktor. Siyempre, alala yung mga gamot. Makatulong sa lalong madaling paggaling. We wish you best Yes. of all gold health all over. Okay. Sana po, subscribe nyo naman kami. And share. Yes. God bless us! Bye-bye for now.